Shoutout nga pala sa aking pinsan na si Marvin Encestoso. Ang tanong niya ay tips kung unsaon pag-start as a content creator. Bago kang mag-start, you need to choose muna kung anong klaseng content creator ka ba. Ikaw ba ay content educator or content entertainer? Ano ba yung pinagkaiba sa dalawa? Glad you asked. The content educator is siya yung type of person na gumagawa ng mga content na educational and informative type of content. So this type of content is mostly babagay siya sa mga serious type of person just like me. Content entertainer naman ay type of content creator na gumagawa ng mga funny, mga nakakatawa na mga videos, yung nag-entertain sa madlang people. So kung may ganun kang klase or type of personality na masiyahin, mahilig magpatawa, doon ka mabagay sa content entertainer. Pero, pwede mo naman pagsamahin ang dalawa na ito kung kaya mo naman, di ba? Pwede kang maging content educator at the same time content entertainer. If naka-decide ka na kung anong klaseng content creator ka, the next thing na gagawin mo is to choose a platform. Kaya na Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, it's for you to choose kung ano ka mas comfortable and also kung nasaan yung target audience mo. The third tip na ibibigay ko sa iyo is hindi siya ganun ka-technical but this is very important. Know your why. Bakit mo ba papasukin ang mundo ng content creation? Kasi yung why mo, siya yung magbibigay sa iyo ng fuel or siya yung magbibigay sa iyo ng dahilan or rason kung bakit ka gagawa ng mga content at kung bakit mo tatahakin ang mundo ng content creation. Kasi sa totoo lang, hindi po maging madali ang pagiging content creator based on my experience. So, ayun, I hope you guys get value from this video. And if you do, please don't forget to hit like, share, and comment your opinion or your idea sa comment section. Okay? And I'll see you in my next video.